Maupay, Tacloban. Welcome to another episode of KU Box TV. I'm Architect Candel Esperas. And yan na is Shades Day. Ang aton bisita, no other than Piscats! Oh, yeah! Nag-shades lang kaya na kay... Nag-shades yan. Anay, mapay nga, hayo nga tanan. Mapay nga gabi. Mapay nga gabi. Mapay. Mapay, good evening. Kaya no ngayon Piscats sa niyo napili nga ngaran. Yun naghatag ito katapos. Kakano nagtikang ang Piscats. Diyan may nainomduman ka, kaya ano Piscats? Nag-practice kita dito tapos nakadatera. Hino kami. Ikaw. Oh, ano yun, pag-introduce na na lugod, tagsa-tagsa. Sige, ya. Tikang ang tatadihi. Tunay nga ngaran kung screen name. Pwede. Bob. Good nga aran. Simon Timothy. Sige, tunay nga ngaran tapos alias Kauman Winnie the Pooh. Ako'y Jasper Cabrera. Vocals. Ay, vocalist. Vocalisto. Listo man. Vocalisto. Derek Delgado, aka DJ D. Yaw. Guitars. Gitara. Yan. Marty Ruiz, aka Sundalo. Guitars. Alex Rizos, aka Bruno Rapido. Vocals. Bruno Raps. Andre Verona. Yeah. Wow. Andy, drummer. Ramon Carlos Castillo, Wow. aka Yeah. Jonex Encarnacion. Go Ramon. Bassist. Kaya may na ngayon, parang paka sa butlad doon, kuwan lang, niyula costume. May na ngayon mga AKA Gyap. O sige, kakano nagtikang ang Piscats katapos hino naghatagan nga ng Piscats. It makakabaton kung kakanugod, ijon specifically, ano nga year, o ano itong attack na. Nag-start ang banda na Piscats, it's around 2009. Kay actually tikadto kami to sa kagig na o sa na Christmas party. Pwede ako mag-add. Actually, ini nga banda, ini haralabi ng itdag ko nga anhi. Mga sabit lang ni 100 spot na namon dati nga banda, reggae nga banda. So, maski kami kumain out of town, kumadto pa kami Sibor, Manila, upo din hara permi. Okay. So, tungodan banding nganhin makaraod na pagbinaton organizers ko hirahino ko din eh. Lagi mo na lang kami nga banda. usa pa nga banda. Okay. Bagan road band 100 spot. Turned out Oh. among natamon main band yan na. Okay. Sige, Jun. Padayon. So, pag-agi naman to Astrodome, may concerted doon MYMP. Wari pa to Piscats. May concerted doon MYMP. Kadagit pa magaw. Wow, may di ko. Nag-storya kami. Pagurit mga limtanon. Ano Sige, sige, padayon. MYMP. Okay. And then, until hiya, nakagya kanya move your... Uy, Oh. Sige, gakat kay may daman nera siya. Tut. Oh, pwede. Sige. Then, kahuman nito, wari pa ito magbanda pa. At tapos may gig kami tanawan kanan National Skimboard Competition na kahuman ng Red Spot. Kulang man kami one song pa. So, Aha. sakto ng practice, nakalera. Okay. Himo kitang kanta, amini. Actually, may danat to namon usa-usa nga kanta. Nag-record kami ni ano nim nga ran sir Bruno Raps. Bruno Rapido. May dagya pito rason kay ano Rapido. Pero arayon na istorya. Arayon na istorya. For the love of God. Namon siya nya kanta gin record namon kami lang adwa. Ano nung ato ang kanta? Hala sige. Hala sige. Kuan ito baga inspired ito pag kinadto dagat pag skim. Hala sige. Nag-aaraga yung balod kay at that time buto-butuhan ko dan skimboarding. Okay. So baga nakahimo kami kanta. Hala sige mo ha. Kumbaga napili kan balod, pinipili nga nito nga tanan nga tao nga ato. So usa nga balod damo ka mo nga nag-aaragaw. Kiti mo na ladiw na una. Hala sige mo nala ito. Kadalagan mo sa ring ayaw. Tapos Hamas ka man, hamas. tapos ang music behind it is inspired in baga 60s nga surfing music, bagan ventures, bagan kunano pa. Okay.
So adto nga paghimo niyo nga kanta, diri padto bagat gintuyo nga para piskats or amo na gud adto. Kaya nasa ring jud nga may da bagat waray padto piskats. Oray pa to Piskats, baga nagiimuhim pala kami itong kanta. Tapos Kay, one song nga kulang, Ang MYMP. awan mo Tapos MP. tapos ano ang practice adto on the spot adto hinimo. Like amin ni tutukar na to na yan. Then Oh. pagtukar namon ngadto ha kay Junjun, mahilig man to kumadtuha. Ang kadaan niya mga diskuhan na may gusta, insomnia, Spacer. nabot pa nga niya, Spacer. Di na ba yun? Spacer ako. Oh, Spacer. May singson. Oh, may singson. Nada eskina. Tapos sa Stone Age pa dito pa may And Strawberry. Village. And Strawberry. Village As in says, Wari ka. Senses. So, ada Senses. ito lyrics iton kuan. Hit MOMP. Yung baga bagid-bagid na sulod hin diskuhan. Tapos baga nakakabastos ka danay. Pero danay marasa lang pambastos. Rambo da. Tarampula. Sagada na. Nasa Mga ulit tao pa kami ito. Ito nga panahon. Disclaimer lang. Sige, Jun, padayon. Then amo na to. Pag human ang dread spot pagtukar, sumalang na ra stage. And di kami na-expect na ang crowd sugad ang pagkarawat na nagdilipay gudhara. Pero wala diri pa to piskats ang ngaran. Diri pa. Bagan kuan la Just jamming la to, jam. bagan jam la. Okay. Actually, nung amon usa na vocalist nag-stage dive at to. Stage. siya lang kaya may sumalo. Wala may sumalo. Amo to. That Then, only. after that, nag-start na. Padayon tayo ni. So amo ba yung original good nga members and piskats or an sinisering niya nga May di dana naman sa baga. vocalista nga nag-stage dive. May dana baga na balyuhin guti kay ito na availability kuan. Marap Okay. mga businessman, mga Oh. ano lang. Ano yung manok, wala may nabantay. Aniya Paul. Actually na adala ya loyo. Mas may sugpat ya manok kaysa iya, ya natalo naman. Kuanad to. Lemuel Asarden. Fabian Beer. Kasi ito kay tutuloy tara nga bukalistan Piskats. Oh, kinakita ka to nga. Iya lang So, so, guti. An sige na namon juro jamming sige namon irignom adaman ko nagtitigang irignom di rin madidinay di ba tapos session di illegal ha uga kuan session nga or storya Session na, no? wholesome kami permi Share. although medyo bastos Defensive ka man. medyo bastos tamon lyrics pero wholesome kami Okay. medyo bastos lagay kuan So para hayo anon ang pagbanda niyo para anon bagan an Piskats literally gin kuha namon na ska namimili kami sounds like ska kay Okay. anamon siya so niya among tunugan. original ska man Ska. ska. Okay. So, tapos ang Scammers. sumunod nga amon kanta, bastos. So, andot mo pa ini. So, amon na to, kumbaga itim lula nag-iisugay mo asa ito piriskaton ka. Diba? Napiskat ka. Oo. Diba? Amin ito naging piskats. So, Ay. ginhimuan nila, siyahan nga spelling bagan pis kunuhay tapos cats. Tapos piskats nga yan. Amon So, na to. amo na ito nga 2009 na porma ko ng Piskats. So, kumusta man ang dalaga ng tikangan niyo pagtikangan Piskats? Okay, lagip kanta. Ansyahan. Baga mo pa yan kuhanan feedbackan crowd. Mhm. Kaya baga marisyo ka din doran to. Takay dudola ng kanta. Oray na naman nadudugan. Pero kinasi rin yun, okay. pinaka masayong ko na imuhon ko ang kanta ko na danay ko bagat medyo on the naughty side. Oh, basta linurong magkarit ka din. Pero kung baga tinuhay, ako ito. linurong mo. So sige, kung mo ba nito, din sa pakyanan namon scriptwriter ni Mr. One Cam One Shot. Bugos ko rin yung tuwig pagbanda. Ay, mas damo ko no. Iyo pagtuwig nga pagbanda o ang babae. Parang tumama doon. Sunod. Next question. Okay. Pwede mo ba Ako, mababaton ko la. Kay kuan man ako seminarista so di ra gud ako hiaran babae. Oh. Di man ako seminaryo. Lalaki ako hiaran. Lalaki ng kamo. Sige. Influences. Damo. Drugs. My Alcohol. God, I hate drugs. Pero tamon gin kukuan nga drugs ang mga napapalit ha. Kuan mga ni Yosef. Unamin, Pagka ginsisipon kami, nagdadags kami. Baratakanak. Ginuubo kami, nagdadags kami. Amula ito. Di illegal. Then, tingnan rin
Bali, imo influences tapos sino timo bagad singer nga gin Ransid. Rancid. Oh, Itinood Skapang. mga dog mga banda mo. Aw, tinuod niyan. Ayaw binuwan mga tinuod. Aw, Sepultura, Pantera, ano pa to? Amo nimo Typo, Negative, medyo adi ka Soulfly. metal. Oh, Hamilton. Ikaw Rick. 311 no doubt. Kakano ka nag-tune pag gitara? Nagtuna ko pag gitara. Tinuod din niya di binuwan nakato ka seminaryo. Okay. Kaya ako manlagod ang liaw. Oh, nagawas ko na nagod pag Oo. pagot music. So nagpatud ako no sa lang kantas tagin tinukar ko na ito. So, yun ang nagtutuhay 13 mo? years old ako. Actually 12 years old ako. May nabaron ako nga 80s pa man that time. Mm. Tapos nakato ko high school 90s. Pero nakadayan kabot nga han transition han glam nga hinkuan. So amo tim influencean nga da glam rock. Glam Na new wave so ganito. Nangato reggae, ska, punk, so turo tarampo na. So naging hasta nga naging piskats na ito. Turo tarampo. So banda ikaw ba't nasurat kon lyrics or may Actually, oo, baga akot baga pinaka mastermind. kumbaga. mastermind? So kung nasurat ka, ano't naunat? Music, lyrics, Di rin talaga ako ang writer nga tipo. So music it na una. music na una. So tapos kung nag-ignom kami ni Bruno, amo na ito nagkakasya kami party lyrics nga linurong. Ah, okay. So kami ko dito nga duha. I see. Naunan ko. Tapos parte mga binastos na di na nasunod. Kaya no, Ganun, amo no? tungod nga nasa rin nga dread spot kay Adaman na reggae, no? So amo to yung pili nga dyan. Basta bagan harani reggae ska. Kaya no, baga na-attract ka daha reggae, ska. Para hahakon, Para mo, anong percussive man ko dito kuan bagat tropical bagan dagat nga Tas Marisyo, no? nga filo Marisyo. baga may daniya. Tapos that time Una ka ang tingin panahon lang, nga ginbuhin ni Ray Bob Marley. Ah, Pero ang okay. tindugan 100 spot waray kami magsunodhan Bob Marley good nga also. So nagkadi kami mga 311 and Sublime and then all those shit. All those shit. Kaya, ani bagay nga gin-interview ko para sa mga rapper, kaya no, rap pira, kaya no, dire ra metal o dire ra rock or reggae. Tungod gyapon ang panahon. Or di nga niyan, naging nira gyap mga kabugtuhan nga, naging nira papamatian. So amo nga yan. Marts. Ako, bisan ano man lang actually. Mga hit piskat sa ako na naging pamati ang good talaga is hot action. Tapos 311, amulet ko man. Pero mostly Incubus ako, Red Hot Chili Peppers, mga so. Oh, nice. Kay, may nakakapantoy ba nga banda, no? So, baga. Nasunod lang ako tak mga kuya. Ay, Kuya Ig. Bruno. Bruno Mars. Nakon influences Slayer. Ano ba ito? Ayaw. Alcohol. Slayer, Overkill, mga thrash metal ba noon na? Mahina ni vocalista nga Garani baga. ko natin. Microphone ni Garani. Garani mo. De. Ang vocalista, tapos nagkabandagay pa ko, Kulkog. Ah. 90s. 90s. Rage Against the Machine, Tool, Danzig, Binanula. Samat. Okay. Bagay lang dito yung busis. Lagas 90 ang pening 90s. Bata palagas na. Ayaw, God. Millennials pa kami. Wala to. Wala pang influences. Thrash Di- metal, tapos nagada, ano. Influences, Red Hot, Nirvana. Amo gyud palohalo nga banda. Gingkuha man lakmang gud din nga akon mga tito. Awa, di Ramon. Ramon nga yun. Tito Ramon. Razor Next incarnation in the house. Kaya no bass? Kakano ka nagtapos? Kakano ka nagtayo pag bass? Mag-start ako pag tone gitara. Grade 3. Tapos grade 5, may din ako banda na compete kami dito ha. Banda All in na. Fun.
Bandana. Tapos, Tapos, ayun. Naapi ako ha. Rondalya. ano to? Ano to nga banda? Dance to. Kanina eskwelahan pala. Oh, in skill. Muna. Tapos Positive. sumapi ako tawag ka to. Bandurian nimo ano. Base na Oh, to, base. man. Iya itong pinaka Abis na ko na bata rin. nuna. Siya ang naging captain nga. Nagbismut ako. Tapos nangada ako LSR. Tapos nag-Black Ship Alliance. Tapos nag-Dread Spot. Tapos nag-Piscats. Wow. Pupirmi ka bassist niya. Ang influences ko is Pearl Jam, Nirvana, Alice in Chains, nga Stone Temple Pilots. Tapos, reggae. Yes. Pag ina-acknowledge ko nga naksyahan nga banda. Ada di lang mo sa nga kuan. Membro hititan. No? Ang 90s, Glass Onion kami. Oh. Pearl Jam kami at to that time. Awama ton Glass Onions ngayon. Ay, natitan. Umuli na. Tan. Nice time. Sige. Di rin nato na ipapalabaon. Papatukaron nato ni Piscats. Tapos mabalik kami para Question Impossible. Sa pagbabalik. Yeah. Ah, yeah. Ikaw pa rin pala, hanap-hanap para-pa kahit magpanggap di matalik. Hala sige ayaw sige ayaw sige ayaw sige lanata. Hala sige ayaw sige ayaw sige ayaw sige imuha. Kay damo pamanito. Hala sige ayaw sige ayaw sige ayaw sige lanata. Hala sige ayaw sige ayaw sige ayaw sige imuha. Kay damo pamanito. Hala sige ayaw sige ayaw sige ayaw sige lanata. Hala sige ayaw sige ayaw sige ayaw sige imuha. Kay damo pamanito. La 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 la. Yes.
From the directors of the movie, The Nun, comes a movie. Yawat aray. Aray, nasigo. Kaya magnasugan na meron. Yaw, gananan to. Waran to special effects. Nakatusok ka na. Nasugan ko nanay. Welcome back to K-Box TV, and now is the question impossible. Kamusta, Mr. Timiroy? Chikala. Habitat Ano party. ini? Chow. Kuha tagusa, tapos... Pwede din, may Pwede parapol. mo sound. May premyo yun eh. May parapol. Rapol yun, rapol. Pwede ba pwede? May premyo na yung gitara. Anniversary, dead anniversary. Bago kita niya kuan. Wala po man ini nga. Are you ready? Stilan. Kung naya ka ni Asia Songbird, kay Regine Velasquez nga, dadalin kita sa aking palasyo. Ngayon mo man liwat dada doon ni Team Songbird. Why? Adtos sa akong bird. Sa aking Silong sa bird. Asa man mo dado na nimo Songbird. Adtos cage. Kasto sa akin. Okay. Unya. Nandun sa akin. Magduwa-duwa miss amok akong bird. Okay. Sunod. Pwede na. Waray man ni sayop, waray man ni correct. Bilang ista ka gudano. Ala, agad ka man pati interview. Okay. Are you ready? Ready. Ready. Rodrigo. Habot nga nim pag-ihi. May dangayan sign nga bawal umihi dito. Magaano ka man la? Why? Una tanan, nagpapasalamat ako ng mga sponsors. Naknanin tatay nga wala na din he. Pasalamat ang patubo ako maupay. Nga di ra ko bastos nga tawo. Ito nga parte nga pag-ihi. Inistoryan Naihi pala ka ito na? namon kanina. Okay, Kay sige. itamon ni dad baga di rin na bata. Nagikilig na lang kami kung naihi. Wow. Okay. Sakto ganun pa kaya na pare ya. Sakto. Awa na to pakyana. Sorry lang Akabot kalimtan. nga ako Anihi. yung pag-ihi. Pagkita nimo, bawal umihi dito. Magaano ka naman? Uguma. Itag masisiring la, masarap ang bawal. Wow, pare. Oh, good. Okay. Next. Diya, okay to lisbot Okay, ha. wala ito limbog. Minute pinakamakarit nga PUBG player din ni, oh. Agi daw kay Malo. Spaghetti niya. Kami naka-chicken Panindigan dinner. na yun. Oo. Sapit mo Team Crush. Hi. Ay nito. Hiya. Tapos mautot ka na good. Ano timihi mo? Igagawas mo na la team inaabat ta iya or tutugab mo na la. Yak. Oh, paikot na. Mo pa yung naghihimon pakyan. Na ano, utro ko ba? Pag-iotro. Sapit mo ni crush. Bakit sitwasyon ini nga pakiana, situational. Sapit mo ni crush tapos tutut na good. Ano team ko himuon? Gagawas mo team inaabat or itutugab mo na lang. Why? Mautot na lang. Kay crush man la ito. Pwede ko love life. Salamat. Ikaw pa rin pala, hanap-hanap para di kahit magpanggap di matatago na ang Basta ko na amo good. May crush, bahala ya. Nasaan ka ang tatto? Itak pagmamalay mo, bagat utot di rin ang pupungan.
Alayon. Dikit. Pakiana para ka. Bruno. Pakiana ako niyan kaya nung Bruno. Kung nakarigo ka, ano team una ginuhulos? May not ng video eh, yung nakarigo. Pwede na na-imagine ito. Sorry lang. Kung gusto niyo i-upload ko, okay, mali. May na ko ito na-imagine. Ito nga ba, parte mga nakarigo. Padara, paano nagsingit mo? Sige, pwede. Or pwede private na lang, maging mo na kitang chat room. Basketballista. Para, kadire pa pagkitatig na wong. Na-prove good niyan karapido dito. Ayan, ito karami. Nagano'y inuulos. Ano kung nakarigo ka, ano team una ginuhulos? Imuulo, imulawas, imutil. Kung ano, ngudos manan na sa magkumarigo para safe. Oh, kagabipet nga safe. Kagabipet nga safe. Balit. Okay. So ano no, kamot. Kamot din muna ginuhulos. Para Mughiapiton baton ni Gardo. Pakaya na kami, kung ano tiya pinaka-safe kamot na kaysa partit sabunan lawas. man dayon. Sakto ka na. Mugod. Tapos na. Dire daw ng bastos. Related din ni Tiyo kanta. Ay iyo kanta ko nung move your muyit puyit. Ano team usual ko nung aging babagid? Depende ito pa rin. Lo. Kada umagahon ito, kada umagahon na mamata ka nga ni nga baga gusto mo mangunat. Oo. May bagid ka gud. Ano man nga party team? Ano party? An iyakin sasabunan. An bubot. niya. Karang sigun. Hindi sa ano. Okay. Sige, di na kita main. Ramon. Di Ramon. Yo. Adin pakyanan nimo. Kaya no, popcorn light na buto. Tapos it lollipop diri. Makurimat na pakian. Kaya di ba popcorn, lollipop. Pwede kayo piglolit, pap. Pwede, actually pwede. Tapos na-pop bago dito. Loli. Common yung pag-loli. Loli. You want to loli my pop? Actually, iba kasi, lollipop, dahil na-pop na lang yan, di mo kailangan pasuon na eh. Aha. Okay. Well, basically, Explain. Dali man pala. I Actually, believe. kaptan mo pala lollipop, dahil na-pop ito eh. Okay. Kontento. Okay. Sige. An siyahan nga kanta, ano to niyo yung kanta siya? Hala, sige. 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 Explain. Kaya no, nagsurat ni man to nga kanta. Tapos kakano, yun ang nagsurat. Kami ni nga duha. Adi na lot payak na, kaya ako nag-iinakan. Sige. nangalimot na ako, Brad. Maram ka man, di ba? Kabutangan. Ato nga panahon. At nga panahon. Baga naghimo kami kuan. Kita mon type nga pagkaska. Baga natampuhan namon hin bagat sinamar. May girik-gitik ba nga pod ba? So kuan adto nahimo to kanta tungod dito ha. Dito ha Baluarte padto diri papatyo. Standby. Sige namon scheme. May doon na ngayon na to dito. Amo na to naging-istorya kanina nga. Hala sige, partin balod nag-aaragaw. So amo na nim nayayakan mo na una. Sige, imuha na lang ito. Okay. Kaya mo pa man iton. So dito ito na Baluarte. Oo. Tapos Tapos pa dito may Samar ha, kuan. an influence on music adto baga medyo rancid. Nga sublime nga bagan sinamar. So ito. Okay. Ani kaduha nga kanta? Kaduha nga kanta na himo MYMP. Keno MYMP. Mubyor muyit puyit. Yan sino nutok ito nga Pamati ko na yung nagsurat. mo tigang kita baybayan.
Nagada kita na auto. Aminin bagan Kanta mo raw. pinakasikat nga kantan. Pamati ko hinot na bati nga ni, diri good pwede nga diri good magsayaw good. Kay binastos man good hiya. Diri madidinay nga binastos siya. Kay tao man good nahimo ya tungod din binastos. So nga tanan Sige daw, kuan hera. Nagaka-relate nga tanan tam binastos. Sa ameton. Nasayaw hera daan pagtutukan na labi na nga kuan dan sa bulan music. Amo nga ni Marisyon ito nga kanta. Ay, di ba kayo sige ito na... Kino mo ito parang disco? Iya. Iya. Excuse me, mabagin lang, mabagin. So dito nga kanta para itong mga disco goer. So ganito. Oo. Mahilig ka elements. Ay, kamo tununan Kay kami mga kuan man good kami, mga buton kami mga tao. Diri ka Nakasabot nga ni manakanto. kami. Nakasabot kami na kuan Excuse me. excuse Mabagid me. lang. Mabagid. Sorry, nakaptang ko. Oo. Sino storero kitang panahon na una nga hain na itong mga diskuhan niyo pa. Adetohan. Ano yung panahon? Adeton bridge han Spacer kuan kasi han. ako eh. Adeton bridge han ito nga kantay mo MP. So wala ano ton bridge. tiyahan? Sige daw. Spacer. Actually, wari kami ito makabot elementary pa kami. Nababatian ito naman karantuan. Sangtom nat nabdan. Spacer. May the Stone Age. Stone Oh, Age. Stone Age, Age. Dito ah. din may Mildabin, dito may village town. Oh, di. Sanctum. Tama. Something. Senses. Sanctum, dito may kuan, Baluarte. Baluarte. Senses, dito may Ilaruan Rubik. Oo. Nahe mo na. Pore kito may abot. Tapos, nagkaadan may gusta. Bata pa. Oh, may gusto. Baga may medyo gusta. modern na, may Didak gusta. ngayon na Oo. dagko. May Tapos, gusto. Social ka ito na may gusta. Tapos insomnia. Nasakote. Insomnia di hakuan. Santo Niño. Ay, ito Hininga karsada din he. Haton. Paggawas ni mo din. Insomnia. Bilyaran man Agilaglas. naton ubos. Ay, oo, tama. Igbaw. Insomnia din. Ate Island to. Second floor ba? Third floor? H2O, Igbaw. Oh, wait. Kabukit simbahan. H2O. HO2. Pero insomnia na ito, ano? Oh. Oh, Insomnia boss. na ito. Oh. At tanan nga, diskuhan na ito, hain na niyo paborito. Sangtom. Sanctum. Sanctum. Sangtom kay Rani Dagat. Kaya no May sanctum. dagat. Ah. Mahangin. Inner sanctum. Sangtom kinaga. Tapos suro lapad, ano? Dance floor. Oo. Oh, dalawa ka. Labi na kung may sinisiring neran the grind ang mga kadaan. Yes, the grind. By the beach nga po, bagid-bagid. Ah, yeah. Anon sinad ton una nga panahon compared hayana. Storyan talaga ito. Kamo. Scene Para na ba? hapon that time, may dangani Rigodigo. May dangani event. may dangani event. Oh. May da urundak. Urundak. Ato nga tanan. Kaya ano, kay gutelan game kan takluban. So pagsisiring nga, oy, wait, one. The grind ka di. The grind, churba. Gatugod ka tanan. Mga katong tanan. So ginaanda man naton, kwarta, kuwan. Daanan mga parayaw nun mamilinghin sa Pero amok sigunan, dito. mga gimmick ka na ito noon, dire dudurungan nagkakada, tagusa-usa. There, by the gradually nagbabalyo-balyo. Mga event. Talagsalat event. Talagsalan event. Talagsalat. Dadayo. Bisanan banda-banda that time, kami lang naghihimuhan namon kuwan. Gimay mula. Padre Gogo. Siya man- Guliat kang kabato. Padre. Magakameda yung Goliath, Kentucky. GK. Nga tanan nga, buli-guli at makato ang stage. Kentucky. Wow! Guli at Kentucky. Kita. Padre! Padre! Padre, huwag yan. Nagpapasalamat nga kami kan Padre kay hiyaton tsahan namon niya kuan. Baga, Spiritual ano? Spiritual. Di rila, kuan financer ito namon gaya. Sponsor. Dani yung sa tumakarmak, baka full study ani kami. Okay lang to. Di before. Before. Wari pa yung magpapadi. Sige. Ano niyo best gig nga may numduman tapos ang pinaka-worst gig? Pero kung nandito kang pagsumato, okay lang. Waray man. Labi ng worst. Waray Pero ka. man lang presyo. Pero may man best. Pero Pero may ganaan. Waray worst at this ka. Basta Pero wala to Carla. Okay lang. Pero kung sip-sip kami, masan kami, best na mo na cerebro. Yes. Space. Nakapasayaw kami ng Amerika. Pero maski kumain para mo, gin hatag namon nga tanan. Nice. Wow. Enjoy life. Ayaw lat kwarta kay wari kami ito. Bef. Patit lawas.
aso naingkat na pulilid kung tirihiya nag-iiso. Hay inday kamakuri mo pagdaon baga-baga kagudla hinin bato na isog na lalakat nag-uusahan kahatabi. Kaya no naging payaan mo ako, waray na aso ininingat ko. Hain na at mga hablas mo, nailiw na ang lagas. Hambato bato nagpapasibo kaingatan makurigod madakpan inin aso naingkat na pulilid kung tirihiya nag-iiso. Kaya no naging bayaan mo ako, waray na aso inilingat ko. Hain na at mga haplas mo, nailiw na ang lagas. Hanbato nababato, nababato, nababato. Ginmimingaw ka na? Banal in the house. Ginmimingaw ka na ba? Hala, sige, kumplituhan na. Pagkanto na. Wate! Kiniiliw ka na, di mo ganun. Kiniiliw ka na, di mo ganun. Nababato, nababato. Operahan kaget nih. Mga bato papasibo kaingatan makurikod madakpan inin aso naingkat na pulilid kung tirihiya nag-iiso. Kaya no naging bayaan mo ako, waray na aso ininingat ko. Hain na at mga haplas mo, nailiw na ang lagas. Hanbato
Rotsi nila. Ano bagat sinisiring 10 years from now or future plans banda? Ano tiyo bagat nakikita? 10 years na ngayon Hinihingi kita, up ano? niyo. 10 years na ngayon kami. May dana ng album ito. 29 ito katuwing. After 10 years. After 10 years, Handpiece Cuts, may din naman May din kami nakita upat unang na kanta. nakanta. Meron pa niya. So masakto niya si Sisiring. Oo. After 10 years, so Yeah, medyo. 10 years. May milingan kami Dati kang sponsor. nangani pagkulubot yan na mas kulubot pa ito sunod niya panahon. So amo ito, magkakada ng album unta. Magkakada ng album. Okay. Hopefully. Nga gan album, 4 songs. Hindi rin malason. Sige, messages. Mga message niyo para mga nagtitikang nga banda, kung ino pa, mo asawa, yung mga na. Kung nala. Tikang. Mga advice, gihapon para. Paran gusto magbanda, himualat yung gusto nga himoon. Kay padayo na kung na natin nahunahunan. Amuliton. Eric. Para masunod nga mga banda, ayaw kang pagsubod hayera. Sa baday mo. O subad ka maakon. Puro mag-upay lang ginihimo. Para ako enjoy la. Kung baka para sa piskat, sa ko talaga himo talaga is enjoy la ito car. Ay padaret mga kulba-kulba, mga sugod-sugod ito. Pressure, whatever. Enjoy ko la. Nice. Usa lang nga technical nga giyakan. Kung mahimo ka mon kanta, ay kamo kahadlo kung may kapuro pareho. Kaya actually amon kanta puro may sinubaran. Oo, di rin na may deny. Okay. Pero nahimuan namon hinamon kuan. May Amon twist color, gap, oo. may twist. May diniyo. Amuleto, enjoy la. Enjoy. Amuleto. Enjoy ka. Enjoy ka good. Enjoy ka, good. Nag-enjoy ka. Ha? Nag-enjoy ka na. Oo. Amuleto. Sige. Okay. Hindi. Enjoy. Okay. Practice. Paharayo hakarautan. Amuleto. Okay. Keep up with drugs, man. Yeah. Jun. Para mga bago nagtitikang pala, amo ba? Maiyan na kami. Kuan. Attitude. Butang-butangin attitude ito. Katuka. Awesome. Yes, istino dito. Kahit nababantayan ko mga bagong nga banda, sobrera ka seryoso yan. Seryoso. About Dapat music. Attitude. Butang Okay. iniyohin guti ay nga lifestyle. Okay. Nga kapuro pareho iti yung music. See, which Amidot na proprolong iti yung brings to my next question nga, kaya ngayon may mga costume ka mo? Kay mga udonon kami. Anong gintikangan ito nga nagkasaragbot ka mo nga? Ako, nabilib ako sa ganito. Effort ko dito. Amo nga, pasok-pasok pagod. Kaya Parita may magitikangan naman. Kita to black ko 6 songs. kung baga may Marvel nga DC, inhera influence inhera na ada Ubusan City pero nga mga comics liwat. Hiwaga. Oh. Liwayway. Liway- Horoscope. So, kada costume may meaning. So, ganun tiger. Ano na ba? Tiger, cat? Kay kuan la. Wala palitan ko lito Kaya mo lainin na palit. Mga okay. Pero Okay. anam sa kagbot nga magko-costume kami kay baga kay mato kag red spot tapos sunod na mo lagi hap duhalan na dugang or tulo. So kami ito, kuha nito. Pag kuan kita para mag-ibalot ang pag kita tao kuan. Oy, may duha nga banda 2 in 1. Pero usa lang ngayon sabit kami. Gamit nagiinom tira beer, na count tira pagkaon. Party. Gamit na enjoy na party. Kamu gihapon Teka na- sige kan sound check. Kamu tira bodyguard gihap. Madalo na. Oh, bodyguard. Actually, ini nga duduwa nga dagko din yan, 100 spot nga panahon, herainit bagat bouncer.
Mga bouncer nga nayabog gihapon. Mga Bis na dagat mapugong kita, mga kwan lugod na padorin sa So amo ngayon, bagan kuan la para lang kasi maiba. nga akong costume. Mhm. Anak ko sa nga gig namon nakamotor magkadto pagkadto nagtitikang nera so gin Amo naging padayon mo na ito. Sige na. Himarti kaya no na mo ito tungod para mula yung PUBG. para mo rin pag. Good. Bruno. Ori, kung ko lagi palit ko lang nito si Kihor. Yeah, ito ambition maging mag-asab, di ba? Oo. Skeleton Bone o skin and bones. Skin and Ano pa man. bones. Ang tulogod, bari-bari logod na yan mga bukog. Amo. Nakon na lagi, padayong ko nala. Yan, di ano man costume niyan, di. Kuan hatag lang ni Alex sa ako. Actually, direct nagko-costume good kay Oo. Mapaso ano. mapaso, sige timbunal. Pero timi mo bunal pare. Bakit? Tuloy ito, tulo. May dinamo no sa nga po adto basta nagig kami. Naka-costume na tiyang daan. Oo. Natural built-in. Ato DJ na utabi. Oh. Hello, Garfield. DJ ya, DJ. Oh, na Shout out ka DJ Juan Garfield. the horse with no name. Ikaw, Jun, kayo no, ay na mo maskara. Adto dito. Oh. Scary movie na salida. Wow. Scary. Sige. Karisyo man ito, nabaro natin. Kung nagtititiro kami yan, nabaga, nag-roster kami current events. So ganito, News, kakapi. weather. Di nga ni siminti. Pare na bisyo. Pare. Servisyo na. Servisyo Salamat ngayon, Piskats. Tini nga iyo gin parisyo naton gabi. Salamat gihap. Salamat Yes. po ng pag-imbitar. Pwede. Sige. Isang bagsak. Excuse me, mabagid ako. Excuse me, mabagid ako. Excuse me, mabagid ako. Excuse me, ba't masabutin? Excuse me. Excuse me, Mabagid ako. Excuse me. excuse me, Mabagid hiya. Excuse me. excuse me, Mabagid ako. excuse me. Excuse me. Mabagid kami! Move your boye, boye! Move your boye, boye! Move your boye, boye! Move your boye! Move your boye, boye! Move your boye, boye! Move your boye, boye! Move your boye! Excuse me, Mabagid ako. excuse me, Excuse me. Mabagid hiya. Excuse me. excuse me, Mabagid ako. excuse me. Excuse me. Mabagid kami! Move your boye, boye! Move your boye, boye! Move your boye, boye! Move your boye! Move your boye, boye! Move your boye, boye! Move your boye, boye! Move your boye!
gusta insomnia. Oh, yeah. Excuse me, mapagid ako. Excuse me, mapagid hiya. Excuse me, mapagid ako. Excuse me, mapagid ka ba? Move your moje twoje, move your moje twoje, move your moje twoje, move your twoje, move your moje twoje, move your moje twoje, move your moje twoje, move your twoje, move your moje twoje, move your moje twoje, move your moje twoje, move your twoje, move your moje twoje, move your moje twoje, move your moje twoje, move your twoje. Salamat.